Chacha Pizza. Malakas. Hindi ma-approach. Oh. $69 yan. Pwede yung kahon nyo. Gapak oh.
Handaan mo pare yung overload. Tikman na kitaan natin. Ano pinagkaiba? Ba't tumatakbo? Sige. Tikman natin yung overload. Overload ah. Sila siguro gumagawa ng dog. Ayan o. Ayan o. Swerte o. Swerte o. Ay, si Jack. Swerte Jack. naman. Si Jack. Jackpot. Happy New Year! Ito yung click oh. Ito yung click. Nasa overload dito. Oh. Yan, sa taas pare, overload yan. Overload yan. Nasa overload. Tingnan natin yung overload para bago magkaubusan. So may ilaw. Oh, kasi gutom na tayo mga kaibigan. Titikman po natin yung overload, no? Sa plaza. Yung overload pangalawa. Oo. Mura na oh. Yung may overload, 99. Sige. Oo, Saan tayo? 99. Dito. Ako na rito. Ako na rito. Nakain muna tayo. Pwede na rito. Kumaliwanag. Kapag na rito, yan ang maganda na. Okay. Okay mga kaibigan, titikman po natin ang pizza overload. Ang Chacha Pizza. Uy, ay, mawawal sa camera. Ito natatapin ah. Okay, sir. Okay ka sa camera. Oo. Kananginaw. Ano ba to? Luputin mo na, pare. Luputin mo na. Hindi na kailangan. Oh. Man, hindi kinili. May gunting dyan, oh. Mura doon eh. Tingnan natin yung overload na yan. Kay ko. Wala. Hindi nagawa. Anong ginawa niya eh? Kaya wala tayong gunting eh. No? Magbulo, bakit yun? Pang ano eh. Pang hindi na kukulo. Kung magbulo pa ako. Wala to. Wala tayong armas eh. Grabe. Natin mag-goal eh. Parang papabulo ka ba? Wala akong pera eh. Pwede na. Hindi sa tsaga. Sabi nga eh. Okay, tsaga. Yun, ito, tatikman naman natin mga kaibigan. Chacha Pizza Overload. Ay, yan pala yun ang overload. Yan palang overload. O, tikman natin oh. Overload. Ba't sa'yo nang overload? Saan? Ay, Ay, bakit dalawa to?